alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya, ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Pag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo kapag nawasak isang mundo? Karaniwang tao, anong magagawa upang batayan ang kalikasan? Yeah! Karaniwang bagay ay hindi pansin, kapag naipon ay nagiging suliranin. Konting basura ngayon'y bundok, kutsing sira ay umuusok, sa panlabay pumapatay sa ilog. May lason na galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit hindi lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ng